I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ano mga brainsies at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon ay tayo kakain sa Mang Inasal. Ayan, may nag-sponsor po. Salamat po sa nag-sponsor sa Mang Inasal, kay Ansato, kay Otosang. Ayan, maraming salamat. At kasama ko ngayon yung aking anak, si King. Tapos si Papa Bear. Ayan, si Papa Bear. Susundin namin ngayon yung si Prince sa school niya, sa Apalit. Ayan. So, mamaya na lang po mga friends, update ko po kayo.
what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. A few moments later. Dito na po kami sa Inasal, naka-order na po sila.
Malayo po kasi na pinarking akong sasakyan doon pa po sa may bayan. Kaya naglakad po ako pabalik, binaba ko lang po sila gate. Ito na yung number namin, 41. Hintay na lang po namin. Number 30 po, pakita mo yung mga Inasal. Number 30 na sa malapit pa kami. Salamat na pala doon sa nag-sponsor sa dito sa Mang Inasal kay Kenji sa asawa natin at saka kay Ansal. Tol, maraming salamat ha. Wala, kasama ko si Papa Bear. Tapos yung aking mag-iinala ako kasi doon namin sa Bagtek. Oo nga, nung nakarakumahin kami dito ko, dito rin kami nakapwesto. Malapit sa counter, ayan. Iba nga lang ang inupo ako ngayon. Dito ako nung nakaraan eh. Diyan. Ayan. Mamaya ako kapagkat ako sa inyo yung mga in-order namin pagkain dito. Before number 41, pakita mo yung mga Inasal. Yun yung order namin. Ito yung mga in-order ko namin. Nice. Ayun, magubos kayo ng kamay. Andi yan, kuya. Wala na eh. Walang sile. Oo nga po. Ay, sarap po ng sabaw, sinigang. Init. What? Huli. Huli. Papagarin din ako sa kain niya. Sorry, bawal rin. Kaya, ito na yung order dyan, babayad tayo. 2 hours later. Tapos na kami. Kasama namin na init na. Wala. Kaya nakit kami ng napakalayo. Tara. Sir, thank you. Apa? Hop, sakyan ha. Baka masagi kayo. Traffic ko dito sa Apalit ngayon. Kasi ginagawa yung daan. Pinasan yung daan dito. Kaya yung traffic. 40 days lang. Pag natapos sa maalwan na. Kumbaga, maluwag na. Madali na yung mga transportation. Lakad. Kasi wala pa parkingan dito eh. Kaya sinipti ko muna yung kotse. Binaba ko lang sila dyan kanina. Huwag mo nakakakaway kami. Ay! Sige! Abante! Palalit-alitin kayo! Walang yan. Napakalaki. Oh! Lintik!
Kaya dapat dito, ano eh, alerto ka eh. Pwede kang masagi ng sasakyan eh. Gilid tayo, gilid ha, gilid. Traffic oh. Ay, gawa na yung kabilang kalye. Ayun. Go! Ay, ka muna! Oh, may kabla ko to. Nice. Thank you, bro. Kasama ko po sa Megdal sa portion. Katrabaho po rin ang traffic enforcer. Kaya mga kasama niya, mag-uwi na rin sila. Ayan. Meron mo na traffic enforcer. Ah, si Kuya. Kuya ko, hi! Bas? Oo nga. Bilisan niyo, bilisan niyo. Ito yung ginagawang kanal, oh. Taas. Kaya yung kataas yung gagawin daan dito. Kasi di ba panahon, hindi babae ng Apalit. Kaya salamat sa DPWH, salamat kay Mayor Tango at saka kay Mayor Kitang Nukob at Bang ready magkaroon ng baha dito sa amin. Magandang project. Ha? Ganun ba naman? Pinapagalitan ako. Dito sa palengke. Mga payop, yeah. Ha? Sa Kingan. Ay muna kayo. Thank you. Ano? Actually, hindi ko na makilala yung mga yun. What? Ayos. Ah? Nasaan Wala na? kami na ako. Hindi, wala. Wala nang aso. Wala nang aso. Ah, si Kuya. Ano Kuya? Gutom ka na ulit? Kala ko gutom ka na ulit. Be, bayad! At kanya. Oo nga, ayan. Ay ka muna. Hayi mo na. Shout out, shout out. Hindi ko sabi shout out. Renta, di ba? Ano pangalan mo, bro? Lito. Yan, shout out kay Bro Lito. Panoorin mo kami sa vlog. Panoorin mo na, manood ka na lang ng vlog natin. Ayan. Kasama ka na sa vlog namin eh. Yung. Okay, thank you, thank you.
karating na po namin. Dito na po kami sa bahay. Salamat kay Ansato. Kay sino yung pangalan Kay mo? Kenji. Kay Kenji. Yan. Salamat. Po kay Mawaan, pati po kay Tito, kay Otosa. Ayan, dito na po kami sa bahay. Karating na po namin. Busog. Sobra. Busog na busog po kami ngayon. Sarap po ng dinner. Salamat po sa nag-sponsor. Ging. Thank you po, Mama, and pati po Tito Otosang Kenji. sa Tito pa-sponsor. Kenji, maraming salamat po sa mga nakaabot po dito sa dulo ng ating video. At shoutout po sa mga kapatid nating OFW. Saan man po kayo ng panig ng mundo naroon, lagi po kayo mag-iingat. Yan. At shoutout po sa mga kapatid kong guardians. Yan. At happy birthday! Ano pangalan ng anak ni Ninya? Yon, happy birthday Kasuki. Yan, birthday mo pala anak. Yan, happy birthday sa'yo. Nak, birthday mo si Ate Kasuki. Happy birthday! Yan, dito ko na po tatapusin yung aking video. Ayan, at lagi po kayo mag-iingat mga bro and sis. Yan, at shoutout sa mga kapatid kong guardians dyan sa Hong Kong, sa China, sa Middle East. Saan man po kayo panig ng mundo naroon, mga bro, mga kapatid ko, mga sis. Lagi po kayo mag-iingat. God bless po.